Ayun. Ayun. Masa. Yung parkingan ng kanyan, kotse ko. Bibili ako ng kotse. Ako dyan eh. Naniniwala ka? Bibili ako ng kotse. Ay baka lo. Ay baka kasi may mga kotse. Di ba yan eh? Asli. Para may pwedeng tulugan dyan sa kotse ko. Hindi ulan. Pag-laki mo, gusto mo maging ganito? Ang sarap yung dyan eh. Ayaw. Pero katawa mo lalaki. Sinabot po, ang laki. Wala na.
Ah, siya, yung kotse. Puto na yan, puto. Grabe ka yan. Hindi, bibili akong kotse. Ang matak ng biyali. Yan, tatapon ka na. Ay, bibili akong kotse. Ay, ay, ganun. Pwede. Nakabila kang kotse. Bili mo na akong kotse. May kotse na ako. Yan eh. Ang tawag to. Bon, tara naman tayo kuhaan. Ayan. Ang hirap kumita ng pera. Dapat mag-computer rin lang. Ang computer niya. Mga trabaho ko, sumitin na ako. Tapos mag-computer lang. Ayun po, sa computer ko. Ganyan bon, makakapagod. Ang hirap kaya kumita ng pera. Nakalo ka na ba to? O ugasan ka na maayos? Buwan din ka na to?